Anong street to? Ay, hindi ko mo ito. Di ba naman eh? Dapat tabi ng ano mo, ng bahay mo, di ba ng street? Ay, yung Bongga-Villa lang yung ano ko eh, pati Aguilina. Ah. Okay, Salapungan Vlogging. Tundaan na to. Ito, Nazareth. Ay, Oo, to. Ito, papunta Nazareth. O, to. Dati may gym dito. Saan? Dito, may gym. Diyan, okay. Iba na yung tsura eh. Oo. Oh, parang banda rito yung bahay ni Domain Lord dati nung lumipat sila. Ito yung nasa rin, pre. Baka yung pinamarses dito. O, yung kailang Marcos tala kung banda rito. Yan. Kasi magkakano lang sila nila yan daw eh. Dito sila yung sa Pagita ba? Ano mo ba? O, parang dito banda, yung banda, bahay yata ni Domain Lord dati. Tsaka sila Marcos, dito rin yata banda ako dyan. Daming humps dito. Ito yung ayoko dito, puro humps. Oh, good ba? Nasaan na kasi tayo? Oh, sa Pagita nga to. Sa Pagita Street. Oo. Eh dito tayo dito. Dito yung ano, yung pinaganohan namin nila nung elementary dito yung sa Ah, yung nagano carpintero. oo. Ito, itong ano to. Dito palagi naglalaro to. Yalong dyan, yan. Oh, Yalong. Tapos yung relay na doon. Oh, yun. Tapos yung Euphoria, yung pangmayaman na internet kasi. Oo. Oh, medyo ikot tayo konti. Ay, sorry pa. Doon sana tayo dito pero wag na lang. Ano kasi ito dati? Nakalimutan ko. Yung ano na to, yung bangko na to, dating yung ano to parang bahay. Tapos, Ay, oo, alam ko na. Tama, isang malaking bahay to dati. Oo. Malaking bahay to dati. Oo, tama. Yung tapos parang sobrang close yung ano bahay na 'yon. Oo, Sobrang parang hindi ka makapasok basta-basta. Oo. Oo, parang masyadong ano, sikreto yung bahay. Oo. Tama, naalala ko na. sarado yan eh. Bakit na Oo, bakod na bakod. Yung bahay na yun. Malabas dyan, may madalas silang ano, hindi mausap pa rin, ginugutot tapos gumagawa pa sila. Oo, tama. Tama. Eto, nag-iba rin to. Alam ko banda rito may parang squatter area eh, or something. Nalampasan na natin sila Loreto tsaka Brian, no? Oo. Hindi na naman natin kasama sa vlog. Ay, hindi. Eto yung Loreto, oh. Ayun pa. Oh, dyan. Ay, kinabrayan. Ay, kinabrayan. Doon yung kina Brian. Yan yung kina Brian. Kawawa. Rest in peace, Bryce. Okay, balik tayo dito. Yan, pandan na to eh. Pero okay lang. Balikan natin. Pagkatapos dito, sigurado dadaan natin sila Torres ng Bongga-Villa. Oo. Okay. Ito, Springside tayo. Liliko tayo sa Springside. Luwang. Ayan. Maalala ko dito, ito, Malikabok to dati. Sobrang alikabok. Tapos noon yung busit na aso dito nangahabol. Yan, dyan, yung aso dyan. May aso dito nangahabol. Tapos eto, yun nga, sabi ko, dito squatter dito dati. Yan, dito banda. Maraming ano. Ngayon, diretso na. Pero, das naalala ko dito, Cropec tsaka dito may kanal dito na ano, maanong kanal. Hindi
bilad mo na eh. Tapos may matandang may malagang puting pusa dito. Alala mo yun? Ayaw nga pa di pa dumadaan dito. Tapos dito cropper, di ba? Tapos dito may tindahan. Ay, nasa yung tindahan dito? May tindahan. Nawala yung tindahan? Alam ko may tindahan dito eh. Bakit siya kinagawan? Hindi, dito may tindahan.